ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. We're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Kang's Secret File. Si Kang na batang-bata pa lang pumayag na merong mangyari sa kanila ng kanyang minamahal. Nauna muna syempre yung may pangyari bago maging sila. Tapos ngayon daw, ay ang alam ng mga tao sa paligid niya, virgin pa siya pero hindi na. Tapos naghiwalay sila ni John kasi ang sabi ni John sa kanya ay mag-focus na lang muna daw sila sa pag-aaral nila. Tapos nangako rin siya na pagkatapos daw nilang mag-aral, magiging sila ulit. Siya lang daw yung mamahalin. Maniwala ka. Di ba nagbabago nga, nag-iba nga? Anyway, pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni JP. Magtapos muna sila ng pag-aaral. Malay natin, pag dumating ang panahon, sila talagang para sa isa't isa. Swerte nga na hindi siya nabuntis. Dun sa mga pagkakataong may nangyari sa kanila. Baka makaapekto yun sa pag-aaral pa niya. Enjoy lang muna sa buhay. Yun lamang, happy Wednesday. Ingat po, pauwi, DJ Rocky. Eto naman ang sabi ni Riza. Mahirap umasa sa pangako sender. Kaya kung ako sa iyo, itutuloy ko lang ang buhay ko na hindi na lumilingon kay John. At kung mahal ka talaga ni John, babalikan ka niya. Focus lang muna sa pag-aaral. Ito pang sabi ni Louie. Good evening, DJ Rocky. Shoutout dito sa amin. Para kay sender, kapag may alak, may balak. Dapat hindi ka bumigay sa kanya. Hindi ka nagpadala sa init ng katawan. Yung guy pa naman maloko. Yun yung pagkakakilala mo sa kanya, 'di ba? Gwapo. Tapos, maraming chicks. Ay, hindi ko lang sure. Close kayo sa isa't isa. Dapat nirespeto na lang niya kung ano mang na-establish ninyo na relasyon. Ay, nasa huli ang pagsisisi. Sana ay mag-focus ka lang sa pag-aaral mo. Yun lamang po, watching from Bukawi, Bulacan. God bless, DJ Rocky. Eto pa sabi ni Robert, huwag kang umasa na magkakabalikan kayo. Uulit-ulitin pa rin niya yung ginagawa niya sa'yo kung aasa ka pa rin. Focus ka na lang sa studies, makakabuti pa yon. Kusang darating yung tamang tao para sa'yo. Charles Sanchez said, kaya siguro ako na nanatiling single at hindi marunong lumande kasi maraming mo nang bubudol. Hindi nga lang kifi, pera ang binubudol. Charot with harot. Anyway, ito pa sabi ni Marilyn. Ang maipapayo ko dyan, huwag ka nang mag-expect. Hindi magbabago yung lalaking yan. Do not seek for temporary things. Dun ka sa pangmatagalan. Shoutout po sa Saldana fam of San Isidro and Ian Garcia fam of Valenzuela, Santa Rosa. Happy evening. Hi din po kay Anthony G. Lu. Hi din po kay Greg Golondrina. Iba talaga si Kang. Gusto kay John magpakamot. Dun at dun lang. Shoutout po sa mga driver at helper na si Vito at Greg. Hi din kay Gavalieta at ang sabi niya, huwag kang bibitaw sa pangarap mong makatapos ng pag-aaral. Pero huwag mo nang gawing pangarap ang maging kayo ulit ni John. Si John kasi talagang may kasalanan
Sino ba ditong mga pangalan dyan? May kilala ka bang John? Na sa umpisa lang magaling? Si John na bigla-bigla na lang bumibitaw. Si John na bigla na lang manlalamig. Mangangako na ikaw lang ang babaeng mamahalin. Bigyan mo lang siya ng oras. Bigyan nyo lang ang isa't isa ng oras. Sinong naniniwala sa ganun? Yung parang cool off. Pag hindi, hindi. Pag oo. Doon sa bagay, pag estudyante pa lang, marami kasi talagang dapat i-consider eh. Tulad na lang ng pag-aaral. Bakit naman kasi sa murang edad? Ganun na yung mga gawain. Pag binigyan kayo ng pagkakataon ng mga magulang ninyo na mag-aral kayo. Ang mga magulang na responsable, mababait, mabubuti, na minsan strikto, minsan di mo maintindihan. Di pa natin sila naintindihan kasi nga wala pa tayo sa posisyon nila. Pero darating din yung araw na magiging magulang tayo, magiging tulad din natin sila. May nakapagsabi lang sa akin nun, kaya sinasabi ko lang din dito kasi hindi pa naman ako magulang. I may not be the best person to say this, pero as an ate, or as a person na nakita yung situation ng older brother ko na hindi siya nakapagtapos ng pag-aaral dahil nakabuntis siya agad, he's doing okay right now. May business siya. Pero alam mo yun, kapag pasawa yung anak, parang hindi mo pwedeng mabato sa kanila yung mga linyang, mag-aral ka nga ng mabuti. Kasi pwedeng magbumalik sa'yo yun eh. At pwedeng isumbat sa'yo ng anak mo, ikaw nga hindi ka nakapag-aral eh. Hindi ka nga nakapagtapos eh. Yung mga ganun ba? So, ayaw mo syempre na may balik sa'yo. Kaya before you go into or dive into something na hindi ka pa naman talaga fully prepared, bago ka pumunta sa giyera na hindi ka pa naman talaga armado, ayusin mo muna yung sarili mo. Magdaan ka ng training, mag-aral ka matutong maghawak ng baril, mag-exercise ka, mag-research ka, damihan mo yung knowledge mo. Kasi yan ang magiging armas mo o sandata mo sa oras na mapunta ka sa gera. And same goes with our lives. Pagdating sa pag-aaral, you are being prepared for the real life. Yung akala nyong hirap na nararanasan nyo kapag nag-aaral kayo, ay, it's just kulangot. The real thing is when you graduate, you step out of the school. Yun eh. So naka-witness ko yung struggle ng isang taong hindi nakagraduate dun sa taong nakagraduate. Medyo hindi mo sure kung saan ka mapupunta. In terms of credentials, mas lamang yung isang nakagraduate. Although, merong ibang companies na skill-based. So, depende rin talaga siya sa kumpanyang papasukan mo. Pero, para lang sigurado ka na mapasukan mo yung gusto mong mapasukan, corporate world yan, then, you have to finish your studies. So, gamitin mo yung oras na ibinibigay ng mga magulang mo para makapag-aral ka. Hindi yung para humarot ka ng humarot. Ang pagjojowa, pwede naman talaga yan habang nag-aaral as long as ginagamit mo yung relasyon na meron ka as an inspiration, not as a distraction.
Kaya naman pala may ganung mga realization itong si John sa relationship ninyo. Dahil puro pala kayo check-in ng check-in Kaya lang isisi mo rin sa kanya. Sino bang may motor, 'di ba? Sino bang nagra-rides? Siya naman may hawak ng manibela dong mismong motor. Siya naman yung may gusto na mag-check-in kayo na mag-check-in Ikaw baka gusto mo lang chicken joy, It takes two to tango. So, parehas nyo na naging desisyon yun. Meron talagang something dun sa desisyon ni John kung bakit siya nakipag-iwalay sa'yo. At hindi lang yun basta-basta dahil kailangan nyo magantay ng makapag-aral muna kayo, whatever. Yeah, it may be the number one reason. Pero marami pa yan. Pwedeng masyado mo nang pinapaikot yung mundo mo sa kanya, na to the point na nakakalimutan nyo na may kanya-kanya kayong buhay, nakakalimutan nyo na mag-build ng mga pangarap ninyo individually. Yung mga ganun ba? Or baka naman, meron na talaga siyang iba. Charot! So, huwag mong kakalimutan yung sarili mo, kabisyo. Aral, bago lande. May tamang oras para sa lahat. Darating yung panahon, makakagraduate ka, magtatrabaho ka. Pag nagtrabaho ka, pwede ka nang lumande. Kumikita ka na ng sarili mong pera. Wala nang masasabi yung mga magulang mo sa'yo. Pwede silang magbigay ng gabay sa'yo. Pero hawak-hawak mo na ang buhay mo. Hawak mo na ang sarili mong desisyon. So, yun lang. Sana wag ka nang umasa sa kanya. Na kayo pa rin hanggang dulo. It's gonna be a waste of time. Pero kung sa palagay mo ang pag-asa na magiging kayo hanggang dulo, ang magbibigay sa'yo ng gasolina para magpatuloy sa pag-andar dito sa mundong ito, sa buhay na ito, then go ahead, you do you. Pero you have to face the reality. Because maybe that's a trap. Paasahan mo yung sarili mo and in the end, ikaw lang ang masasaktan. It doesn't matter kung anong isipin ng ibang tao. Virgin ka, hindi ka virgin. Ang mahalaga dyan, may discipline ka sa sarili mo. Although, maganda pa rin na maibigay ang sarili sa taong pinakamamahal mo sa pag kinasal kayo. Ibang klaseng regalo yun. Pero iba rin naman yung pakiramdam kapag meron kang naibibigay sa taong mahal mo. Pwedeng sarili mo talaga. Oy. Sarili mong serbisyo, diba? Pero may tamang oras para dun. Tamang sitwasyon, tamang pagkakataon, at ibinibigay yun sa tamang tao. Anyway, kabisyo, if you wanna share your secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in Bathroom Break, you're still with me, DJ Rocky. Susunod na po ang programang Top Secrets, kung saan pwede kang makapagbahagi ng yung pinakatatagong sekreto. Ito ang programang hindi ka husgahan, bagos ikaw ay pakinggan. And you're listening here sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Kang's Secret Found. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!